Welcome to Toyota Siam!
Bakit? Ano? Ay! Kupal na to! Oh! The loud cry! Nagulat ako! Kailangan ko na lang kapatid pala sila ni Ellen. No! Nagulat ako! Kamusta? After 11 years ba? O 2012? Oh, 10 years. Ito na po siya. Ganun pa rin. Diwata pa rin. Anghel na anghel pa. Kasama ko sa The Loud Cry. Yung sa movie, yung sa ano. Si Kesho kasama rin. Ito na si ano. Olivia. Hi Olivia, how are you? Sorry. Kamusta? Ano? Dito? Good? All good? Good naman. Hindi ako nag-work na lang. Full time. Ako, ano, bukid. Oo. Pero ngayon sa bukid muna, na habang naghihintay ng ano, visa. Mag-a-abroad ka. Oo, ito na po, parang kailan lang, parang kailan, oh, di ba? Diwatang diwata pa rin. Yan po yung anghel po namin sa The Loud Cry. Ayan po, hanggang ngayon, oh, tingnan nyo naman. Tapos, hindi ko alam talaga na, parang ang liit ng mundo, no? Ngayon ko lang, Tapos siya ka pala nakita yung ano niya. yun. Oh, medyo magkamukha pala sila. Oo nga, sa pangaba or ano? O sa tawa. Sa eyes. Nakalalabas ako sa alam mo, sa vlog mo. Oo. Okay lang ba? With permission? Kailangan permission. Ano nga tayo? Para reunion. Oo nga. Para reunion. Ito po yung kanyang hubby. Husband. RJ. Nakapatid po ni Lyra. Na ang kilala ko lang talaga si Lyra. Kasi siya yung madalas na nakakausap sa Facebook, sa ano. Hindi ko alam talaga. Kaya nagulat talaga ako. Ayan po, pumipirma ko. Salamat sa tiwala. Itatakbo na namin yan mamaya. Tapos nung nakikita ko pala kayong picture namin sa site, iwanan ko na lang kayo later. Marami ako, share ko na lang sa'yo. I-bluetooth ko na lang sa'yo. Yes. Kaya nagsabi nga sa aircon, okay lang po ba? Sa tagal na ng... Sa tagal namin na ano, ay nagkaba na dati, mga second hand, gano'n po. Okay naman po. Ito, maganda-ganda pa. May na po yung ano, pagtutulong-tulungan. Medyo malayo pa yung biyahe niyo. Oo nga, Las Piñas. Kaya yun. Diretso niya niya po yun. Ang healthy. Pero hindi masyado na traffic para hindi masyado. Pero ano, nasayang nadugbog na ako nung dati. Nung nakaraan. Ngayon kasi ito, maganda, sarili sasakyan, napapractice ko ng timpla ng gasolina, hindi ako nakahirapan pakitin. Manual. Manual eh. Kaya, maganda din. Pero black yung... I-test drive mo muna dito. Ikot-ikot yung ano dito. Tingnan ko sa ayaw. Pwede. Kaso malayo po dito yata. Diyan lang. Malapit lang po yun. Sobrang lapit. Kaya pong lakarin. Eh, ang gusto ko kasi naman, ako yung nakarin, ay nakita dito ng matilig. Ay, Yun po. Ano ang problema ko? Talagang medyo yung mata ko. Wala na ako sa gabi, ilaw na kami yung date ko na ano eh. Sa kanyang gutter eh. Kasi pag pasalubong, diyan sa ano, umuwi kami ng gabi. Ay, napasakit-sakit ka. Try nyo naman din po yan. Try po yung mapa-concrete.
comprehensive insurance. Yun po yung medyo mahal lang po siya. Pero at least po, mas malaki po yung coverage. Just in case. Hindi naman po, no? Pero, ano yung kasama na rin yung pag, nakarnap? Ay, wala po. Ano po yung pag mga Pag may, kayo po yung nabangga. Sinasabi ko na karnap naman. Wala rin yun. pang-insurance po at tayo? Hindi ko alam kung may ganun coverage. Kasi may galing ako nakausap sa Bumboy, yung sa kanila. Nakarnap yun, nakausap. Pero yung sa comprehensive po sa insurance, hindi po siya ganun ka, hindi ko ganun yung coverage. Pero baka po, sarili ko na po kayo. Parang house insurance, Ibili din natin. Ano po kayo ng shopping po na may kailangan may bilhin? I-check po wala naman. Basta po yung magdadrive na yung essential. Tapos ano yan, yung, kahit sa malayong malayo. Apo. Kaya sabi nila pwede yung biyahe. Basta po, galawin lang po yung ORCR na po. Kaya meron si Mr. Na-rehistro. Kahit po sa iba na ako. Outside country ayaw. Lisensya po. Punta daw dun sa new car release. Sa pangalawa. Thank you. So ibig sabihin dito na ano, no? Oh. Ayan na. Dito tayo. So dito na. Hey! Ito na po. Turn over na. Ito na po. Oh, ma. Kung kailan natin. The turnover na po ang car. Ito na daw yung payong Dio. So, ito na talaga. Sureable na. Hey. Ayun na. Di! Yung susi daw, Di! Dito, congrats. Nananananan! Na. Graduate na. Sino po yung mag-graduate? Nasa? So, start na lang po natin yung exit coaching po natin. So, sa kanya ko na po. Okay po. First ignition ba yun? Ganun na pala yung Pa? yung clutch, pag hindi ko napakan, hindi stop. So may ganong safety feature na siya. Pala. Magpa-on na lang po ng mga headlight. On daw yung headlights. Pag-passing na rin para mag-stay. O ba? Meron po siya. Pero parang mas maliwanag. Pwede yan.
Wala mo ng Kahit baba. din ng mga factory. Huwag ibababa. Within 3 days po. Kasi Ah. pinapatuyo pa po yung tin food. Okay. Tapos basta po kung magko-connect naman po kayo sa infotainment ng cellphone po, so nandito naman po yung Bluetooth sa settings po ni add device. Kaya pinag-work naman po lahat ng so may mga cup holder po on both sides. Yan po yung manual ma'am. Kung sakali may mga questions po kayo dito, so nandiyan po yung mga features po. Apo. Ito po yung sa ano, meron po siyang control dito para sa ano, Sa isip. sa likod, easy sa likod. Bakit? Pag nakapatay lang po ito, pero kung ako po sa inyo, bubuksan po ito sa likod kahit yung lower lang. Para hindi masyado hirap yung easy sa harap na Yes po. Okay. Para lumig yung buhok mo. Likod ko sir, no? Yes po, yes po. Yan po yung lakas po niya, tsaka hina, and then yung temp, yung kabila, on left side naman po Okay. yung temp. Tapos siguro open na lang natin sa yung radio po para ma-check natin yung speaker. So yung volume po, pwede po dito i-adjust, pwede din po doon. So, option na lang. Pag walang tumutunog sir. Or pwede nyo din i-connect yung phone nyo. Pag walang tumutunog. Diba? Ay, Tapos pwede ito ano sa... Ilagay nyo lang sa sound station. ayun. Yan po. Tapos kung itatanggal nyo naman po ito, ililit nyo lang po ito. Liit, tapos forward po. Tapos kung ibabalik nyo po, kahit dito nyo na pawara. Same with ano din po, second row po. Spare Natatanggal tire din po ba yan? siya. Yes po. Sa ilalim. Nasa ilalim po yung spare tire. Meron po ano yan, may pinaka... Ito, parang yun yan. Ito po. Ito po yan, ang spare tire. Yes, Yung lumabang to, bababa. Nasa YouTube. Parang naka-research siya si Dino. Nanonood yan kagabi. Basta wag niyo po kakalimutan sir yung ano, yung PMS, importante po yun para ma-maintain niyo po yung performance ng engine. Meron naman yung schedule. Yes, meron pa po yan po. Every So 5K. kung papagas na lang po kayo, pwede ko na mapuntahan po. Baka sabi. 1.3 po ang engine po niya. So ito sir, yung warranty booklet po, ito yung importante sir, dadalhin nyo kada magpapaservice po kayo. Tapos ito po yung insurance nyo po. So pag may mga question po kayo sa insurance po, may contact number po nakalagay po niya, kontakin nyo na lang po. So do you have any question pa po ma'am? Or sir? Basta pag may mga follow-up question po kayo, kontakin nyo lang po ako. Ayan. Which one po? Yung... Halimbawa, dito kami, dito kami ng ano. ORCR. Ito po yung ORCR po, for a while po. ORCR. Oh.
Ako basta may ganyan. Oo, okay na. Ako rin. Ayun po, huli ko lang po yung copy na Bala, ibibigay ko lang yung sales invoice po. Yung sales invoice po, yun po yung naging registration niyo po habang wala pang ORCR po. Valid po siya for 7 days. Pero kung sakaling wala pa after 7 days, kasi 3 to 4 weeks po kasi ORCR na kukuha. So, i-inform ko na lang po kayo once available na po yung ORCR. So, it's either since malapit ng mga person na pwede yun, so drop by nyo na lang po yung ORCR kung sakaling. At saka yung plapa, magkasabay na po yun. Okay. So, sasabihan mo na lang ako for Yes po, pag available na po. so, paano yung dadat kami tapos Since invoice po ang tawag po doon, ayun po, bigla po ako bibigay. Yes po ako. So yun po yung papakita nyo kung sakali naman napakayo ng registro po. Yung pala naman kasi wala ka po registro, saka pa talaga yun. So 3 to 4 weeks po yung ORCR. Tapos sa insurance ko, 1 year po yung coverage po niya, 1 year comprehensive insurance po. Offer po siya ako. So kung sakaling may person naman po kayo ako, mag-hindi po yun. Pwede hindi na din. Yes po ako. Tapos, May cover na pala yun. For 3 years. for 1 year po. 1 year. Opo, LTO po yung for 3 years po. 3 years na registration for 3 years. Yes po. CVCP na din po. Ordinary benefit. So, 3 years. Tapos pag may mga customer naman po kayo sa alignment, so pwede nyo din po ang tawagan o pwede nyo din po na mapacheck sa nearest Toyota branch po para hindi na po. Ang dala lang is yung Ako, basta pagsamasamahin nyo lang po yung warranty booklet po, yung insurance, tapos yung sales invoice po. So magkakasama po dapat yan. Para so every time din po na magpapakarwas kayo, make sure na hindi nyo iwan ng sa kasi may mga nagsasit po kami sa mga client namin na di-dispose ng mga car wash po, yung pag nililinis. So nawawalan sila ng problema kung ano eh, magre-request ang mga panibagong ano po. Gamit yung kakakalik po. Yes po, ma'am. Insurance policy, plaka, warranty booklet, Okay. sales invoice, Yes, yun sales yung invoice po. kukunin pa lang nila. or yan sa service change oil, meron ba yun? Yun po yung sa change nga po yung ang labor po is free from 1,000 up to 5,000 kilometers. Ay, hindi siya sa may shuttle. After shuttle mortgage po, ibig sabihin po sa bangko po yun. Sa processing po yun eh. So di ba may mga bangko po na pag nagpa-process may mga additional fees. Kasi nagpo-call na sila ng mga PCI. Pero ano na po yun sa pag-process na po yun. So free na po siya. Wala Early warning device wala po ako. change. Teaching wala din. Wala po ako. So umbrella na po yun po yung mga kasama po sa inclusions. At saka po yung mga set of tools, seat cover, matting. Ayan po. Walang pilas lang. Wala. Pero kung sakaling gusto niyo magpalagay, ma'am, discounted po kasi yung mga clients po na sa purchase. Kung dito po kayo magkukuha ng ano. Pero, May libreng gas na ba yun? may kasama na po yung gas po. Kung maganda sa inyo na lang, ma'am, kung ipapapunta niyo or ano po yun. Pero kung sa dashcam naman po, pwede naman, normally, yung mga client kami sa ano na lang, sa hotel na lang tumitingin. Pero konting ingat lang pag i-install kasi may possibility na mag-void yung warranty. Kung sakali may mga electrical na magalaw. Pero very ano lang naman, very minimal lang naman yung pag-install ko na. So madali lang naman. Ayun po, yung preventive maintenance services, yung change oil po yun. So yung labor po nun, libre po from 1,000 up to 5,000. Tapos ang babayaran nyo na lang dun ma'am is material po na gagamitin. So depende na lang po kung anong material po na oil yung gagamitin. Kung synthetic po siya. Ang PMS po is first 1,000 or 1 month. So alin sa dalawa yung mauna? Kung 1,000 Pagbago mas madalas yun, once nanakbo ka na, kahit mga every 5K na lang ako. every 5K na po yun. Isa nga, 10K. Opo. So first 1,000 1 month, tapos 5K po for 3 months. Nasa alaga So mo lang. alin yung mauna po? Kung 5,000 or 6 months. So, yung invoice mo dahil Opo, package na. Okay. So picture ako na lang po muna kayo ma'am. Go, picture na kayo. Sure na. Kasama kayo. Kasama tayo lahat. Kung may physical, Sa. ayaw mo lang mag-picture. Panginoon,
Sana samahan niyo po kami sa aming pong pag-uwi, sa aming paglalakbay. Kayo po ang siya mamuna sa aming pong mga daraanan. Mga banal na anghel siya pong gagabay at mag-iingat sa amin. Ganyan din po kay Roy na siya po may hawak ng manibela. Kayo din po ang siya mamuna sa kanya po mga gagawin pang mga pagkakapa ng katalinuhan mula po sa kataasan na langit. Ganyan din po sila Lyra, si RJ, kanyang asawa at kanyang mga anak. Makarating din po sila ng hati sa kanilang tahanan. Salamat po Panginoon sa blessings na ito. Ito po ang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.